Kayo ba'y pauwi ng Pilipinas anytime between December 16 to 31, 2021 at nais niyong malaman ano ba ang latest protocol sa mga yellow countries? So eto na po, alamin natin ano ang latest protocol from IATF based po sa kanilang latest announcement through this video. So watch this video and find out. Kayo ba ay pauwi na ng Pilipinas mga kabayan at kaibigan anytime between December 16 hanggang 31, 2021 at nais nyo malaman ano ba ang latest protocol, Jamie, sa ating bansang Pilipinas? Ako po ay si Jamie Iris at nais ko po kayong anyayahan makinig sa videong ito at manood upang maunawaan ano pa ang latest IATF protocol para sa mga uuwi ngayon sa Pilipinas between December 16 hanggang 31, 2021. I-share ko po sa inyo ano po yung IATF protocols na binigay po sa atin yesterday ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles at ganun din po, dagdagan ko na rin po, alamin natin kapag kayo po ay pauwi na, ano po yung 5 steps that you have to take into consideration so that at least you will be prepared talaga po pag uwi niya sa Pilipinas from your, sa bahay pa lang po, papunta sa airport of origin ninyo, pagdating sa Pilipinas, sa airport sa Pilipinas, ganun din po kapag kayo ay nasa hotel quarantine at syempre, kapag pauwi na po kayo sa inyong mga bahay. Yan po ang mga steps na ating titingnan sa videong ito. So, watch the video so that at least pag uwi po ninyo ay hindi kayo na isi-stress at at the same time po, ready kayo. So, let us start and take a look what are the things that you have to take into consideration. So, let us take a look po, ano ba yung mga kailangan yung i-prepare sa inyong pag-uwi ngayon sa Pilipinas, especially magpapasko. It's just a few more days before Christmas mga kabayan. At alam ko marami sa iyong nanalangin na sana maalis ang bansa namin sa red country. And your wish is granted. So sa mga taga-Italy at iba pang mga bansa na nasa red list country nitong December 1 to 15, I'm just simply so happy at ang bansa po ninyo ay wala na po sa red list at ngayon nasa yellow list na po. Bagamat hindi po green list, it stay way better than being in the red list. Hindi po ba? So alamin po natin ano po ba yung kailangan yung malaman ngayong nasa yellow list country na po kayo. Unang-una po na kailangan ninyong malaman is sino ba ang allowed na umuwi dito sa Pilipinas? Siyempre po, ang mga Filipino citizen. So lahat po ng mga Filipino citizens, you are allowed to go back to the Philippines. Of course, you simply have to present your valid passport and at the same time for those who are dual citizen po, kailangan nyo lang po i-present din yung inyong Citizenship Retention and Acquisition Act of 2003 certificate under RA 9225. Yan. Who else can actually go back to the Philippines? Of course, kung kayo po ay balikbayan. Kung kayo po ay balikbayan under RA 6768, maaari po kayong umuwi dito sa Pilipinas. At syempre po, only nationals from the non-visa countries or required countries under EO 408, former Filipinos or traveling with Filipino or former Filipino spouse or parents. So anong ibig sabihin po nito? Kung sakasakali po, kayo'y uuwi sa Pilipinas, mga former Filipinos or balikbayan, please just make sure na dala-dala po ninyo, dalawang bagay po usually ang hinahanap sa immigration. Una, ito po yung inyong old Philippine passport. Pangalawa, yung PSA birth certificate po ninyo. So yan po yung hinahanap nila usually sa Bureau of Immigration. At syempre naman, kung ikaw ay may foreign children and at the same time foreign spouse, maaari po silang umuwi with you. If you are actually traveling with them, they can actually travel with you. Kung andyan po ang inyong foreign spouse, you just simply have to present po yung inyong marriage certificate. And if you are traveling with your foreign children, you can actually travel and present yung kanilang birth certificate proving yung relationship po nila with you. Ayan, para masaya naman po ang
Pasko. Jamie, paano kung sakasakali they will be traveling and I'm not with them, nauna na ako sa Pilipinas? Okay lang po yun. Just make sure that they do have the 9A visa. Mamaya pag-usapan natin yan. Okay, great. So, speaking of, ang pangatlo naman po ay, sino pang pwedeng makauwi sa Pilipinas? Mga foreign and nationals po. So, when we say foreign nationals with valid and existing visa, so kung kayo po ay 9A visa holders and you are definitely required to at least provide po yung tinatawag natin na entry exemption document or EED from the country's foreign post abroad. Ngayon, kasama po dito yung foreign spouse at children, pero meron po akong isi-share sa inyo, may exemption po yung foreign spouse and children, but the rest who have 9A visa, you have to provide EED po. Yan. Now, who are allowed to travel to the Philippines? Some of the general requirements that you have to abide with are the following. Again, you must not have actually come in from inside any red list countries. Kasi po for the last 14 days or else you will not be allowed to travel back to the Philippines except po if you are part of the bayanihan, repatriation of the government or non-government repatriation pabalik po sa Pilipinas. Pangalawa po, you must present corresponding quarantine and health certificates or requirements following green, yellow, and even red list countries, except diplomats po coming from covered countries. What else? Subject to usual immigration and arrival formalities po, and presentation of required supporting documents. Now, please take a look. Just below, ito po yung sinasabi natin when it comes to 9A visa sa EED po. Except for foreign spouses, parents, and or children of Filipino citizens not traveling together with a Filipino who shall present a visa with notation EED not required per IATF resolution number 128. So again, only those people will be exempted from presenting EED who's using 9A visas, but other than the rest, you have to present a 9A visa with EED. By the way, all these resources that we are sharing for who are allowed to travel to the Philippines are all from the Bureau of Immigration, and this is valid again as per the IATF ruling or resolution from December 16 to 31, 2021. Bago ko po i-share sa inyo yung information regarding the yellow list countries. So again, everyone knows that the Philippines has what we call the country risk classifications, and they're using the colors. So again, they classified any countries na green list po based from the Philippine threshold and data that they are actually basing it from. Discuss po natin yan in another video so that at least you'll have an idea what is that all about. Kasi if you will be comparing it with your country, I mean the country where you are working from, medyo baka iba po. Kaya yung iba nagtataka, saan ba binabase ng Pilipinas yan? Bakit sa amin ganito na lang yung number of COVID cases? Bakit kami sa yellow list? Bakit hindi kami sa green list? So forth and so on. So meron po talaga silang pinagbabasihan. So share ko na lang po sa inyo. Ito po ay na-base po doon sa previous IATF resolution po natin in the past few months. Now, if you are a country that is of moderate risk, so you will be in the yellow countries. Kaya nga po, yung mga bansa po ninyo ay ngayon nasa yellow countries. So, maari po merong ilang na-detect na COVID cases sa inyo na umabot po doon sa threshold na sinet po ng Pilipinas, kaya po nasa moderate risk kayo. But what is great is wala po kayo doon sa high risk, which are the red countries na ngayon because of the new variant na tinatawag nating Omicron. So, sino man po ang merong mga cases na matataas ng Omicron, sila po yung nilagay sa high risk, or nasa red list countries po sila. So again, bakit importante to? It's simply because dito binabase yung total number of days of quarantine at kung kailan po ang inyong swab testing day. Kahapon lamang po, that's December 15, 2021,
Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles had announced the new country list classifications that will be effective from December 16 to December 31, 2021. In short po, may panibago ng classifications ng yellow list countries, ganon din po ang red at green countries. So alamin na po natin. At dahil ang bansa ninyo ay na-classify na yellow list countries, alamin po natin ang detalye, ano po ba ang mga kailangan yung i-follow na quarantine protocols, swab testing day po, at dagdagan ko na rin po yan ha. Sabi ko nga po sa inyo kanina, from the time na nagpe-prepare pa lang kayo hanggang makauwi po kayo sa inyong mga bahay sa Pilipinas, tutulungan ko po kayo, i-guide ko kayo, ano ba yung kailangan nyo gawin. This resource came from the Bureau of Immigration based from the IATF announcement yesterday, December 15 for December 16 to 31, 2021. So lahat po ng mga bansang nasa red list countries na nakalagay po dito, ang Andorra, France, Monaco, Northern Mariana Islands, Reunion, San Marino, South Africa at Switzerland, sila po ay nasa temporary travel ban or tinatawag po natin red list countries. So kung sakasakali po na ang bansa po ninyo ay naririto, so therefore ang classification ay red list countries. Ngayon, meron po tayong 41 na mga bansa na nasa green list countries. Alamin naman po natin yon. Ito naman pong mga bansa ang nasa green list countries. So meron po tayong 41. Kung ang bansa niyo po ay wala diyan at wala rin din po sa red list countries, therefore it's confirmed mga kabayan at kaibigan, your country actually belongs to the yellow list. So yan po ang ating i-discuss for today. So alamin na po natin. Oh, by the way, sabi rin po pala ng IATF kung sakasakaling kung any of these green countries po magkaroon ng Omicron virus at mataas po, they will automatically be considered, kumbaga po, classified as yellow list countries. So again, this is valid from December 16 to 31, 2021, hoping wala naman po na magkaroon ng malaking number po ng Omicron virus. But just in case, your country will then be classified as yellow list country. At syempre, kung ang bansa po ninyo ay hindi nabanggit sa red list countries at hindi rin ito nabanggit sa green list countries, katulad ng sabi ko po, ibig sabihin, your country belongs to the yellow list countries. So pakinggan po natin ang mga isi-share ko ng makatulong po ito sa inyo sa inyong pagpe-prepare pag-uwi ng Pilipinas. Ito po ang ilan sa mga bansa na nasa yellow list countries. So again, tingnan po natin ang inyong mga bansa, pero automatic po yan ha, kapag wala po sa red list at wala din po sa green list, automatic po kayo ay part ng yellow country list po. So ito po yung updated list po natin. So nandyan po ang Afghanistan, Albania, Algeria, Angola, Antigua and Barbuda, Argentina, Armenia, Australia, Austria, Azerbaijan, Bahamas, Bahrain, Barbados, Belarus, Belgium, Belize, Bolivia, Bosnia and Herzegovina, Botswana, Brazil, Brunei, Bulgaria, Burkina Faso, Burundi, Cabo Verde, Cambodia, Cameroon, Canada, CAR or Central African Republic, Chile, Colombia, Costa Rica, Croatia, Cuba, Cyprus, Czechia, Denmark, Dominican Republic, Ecuador, Egypt, El Salvador, Eritrea. Kasama rin po ang Estonia, Eswatini, Ethiopia, Faroe Islands, Fiji, Finland, Gabon, Georgia, Germany, Greece, Grenada, Guatemala, Guyana, Haiti, Honduras, Hungary, Iceland, Iran, Iraq, Ireland, Israel, and Italy po. At sino pa po? Ano pa pong mga bansa ang kasama? Tingnan po natin. Narito din po ang Jamaica, Jordan, Kazakhstan, Kiribati, Laos, Latvia,
Lebanon, Lesotho, Libya, Liechtenstein. Again, again, hindi ko pa sure kung tama ang aking pagkakapronounce ng bansang iyon. But then again, yes, kasama po tayo sa yellow list countries, Lithuania, Luxembourg, Madagascar, Malaysia, Maldives, Mali, Malta, Mauritania, Mauritius, Mexico, Moldova, Mongolia, Montenegro, Myanmar, Mozambique, Nauru, Nepal, New Zealand, the Netherlands. Wow, natutuwa naman po kasi marami po sa inyo ang nag-message sa akin who are in Netherlands and at the same time New Zealand po. So at last po, nasa yellow list po muli tayo after being in the red list po, lalo na ang Netherlands for the last two. Kumbaga po, half of the month po. So total of 1 month din yun. Nicaragua, Nigeria, North Korea, North Macedonia, Norway, Palestine, Panama, Papua New Guinea, Peru, Poland, Portugal, Qatar, Romania, Russia, St. Kitts and Nevis, St. Lucia, St. Vincent and the Grenadines, Samoa, Sao Tome and Principe, Serbia, Seychelles, Singapore, Slovakia, Slovenia, Solomon Islands, Somalia, South Korea, South Sudan, Spain, Sri Lanka, Suriname, Sweden, Syria, Tajikistan, Tanzania, Thailand, Tonga, Trinidad and Tobago, Tunisia, and Turkey. And of course, we also have on the list Turkmenistan, Tuvalu, Ukraine, UK or United Kingdom, United States of America, Uruguay, Uzbekistan, at Vanuatu. So yan po ang mga bansa natin sa yellow list countries. Kung sakasakali po, again, kung ang bansa nyo maaring hindi nasulat, I hope naman na-cover po natin ang lahat. But just in case, as long po, ang magiging measurement po kasi natin is, yung lahat po ng bansa na kung wala po kayo sa red list countries at wala po kayo sa 41 na green list countries, automatic po yellow list countries po tayo. So with that, everyone, since you are part of the yellow list countries, let us just ikaw ay part ng yellow list countries or you will be coming from or going home from the yellow list countries, ito ang mga kailangan mong i-take into consideration. Una, kung ikaw ay fully vaccinated, bago ka umalis sa airport, kailangan mag-prepare ka na po at least within 72 hours before you actually go home or go for your flight. Kailangan po magpa-test po kayo ng RT-PCR so that you can present a negative RT-PCR test sa airport po. Napakahigpit po itong requirement because if you don't have this, the airlines will not allow you to board or even check-in po sa airport kasi ito po ay mandatorily required. At kahapon din po, sinabi ni acting spokesperson or presidential spokesperson, sinabi po sa atin ni Carlo Nograles na hindi po papasakayin or may mahigpit na bilin po sa Department of Transportation sa lahat ng airlines na walang pasasakayin sa eroplano kung hindi po nakakomply sa requirement na ito. Now, ang question din nila is, again, when we talk about 72 hours, kailangan ba saktong 72 hours yan? So again, within 72 hours po yan. So pwede po yan kung 48 hours. Just ensure lang po makukuha nyo yung resulta before you actually fly or else hindi kayo makaka-fly po, ha? 72 hours, it's simply because ang allowance po nila is 24 hours to 48 hours makukuha ang resulta after testing. So yan po. Kung sakasakaling mabilis naman dun sa pagsuswaban ninyo or the laboratory can give you the results very fast, then you can actually do that. So at least within 24 hours, within 72 hours po.
Now, please take into consideration if you will be actually having a layover or transiting in another country, do they have a requirement for swab test too? So sometimes 48 hours po yung kanilang requirements. So kinakailangan po na i-take into consideration yon. So instead na saktong 72 po para mag-comply po para sa Philippine requirements, kung 48 yan, pwede naman po yung 48 din ang gawin ninyo. So wag na po kayong magdoble. Yun po yung nasabi din ng isang subscriber natin na sayang na doble yung sa kanya kasi nga po hindi niya akala niya po saktong 72 hours yung kailangan na pag-provide or pagte-take nung kumbaga RT-PCR test po. So kinaklaro po natin yan para at least mabawasan na rin po yung extra gastos po ninyo kung sakasakali po. Ngayon, once you presented that, ang hotel quarantine swab test day ninyo is on the 5th day upon arrival ninyo sa Pilipinas. Anong ibig sabihin po nito? Ibig sabihin naman yung facility-based quarantine ninyo could be at until 6 days to 7 days. Pero mga non-OFWs and foreigners, you simply have to pre-book your hotel at least 6 days and 5 nights. Yun yung ipapakita nyo naman sa airport. Kailan pa lalabas ang resulta? Results may be released for the swab test either po 24 to 48 hours, ika-6 or ika-7 na araw from nandun po kayo sa hotel. Madalas naman po ngayon mabilis-bilis na pero pag sumobra po ang dami ng tao baka hindi po siya ma-release agad 24 hours po. Sa akin, inabot ng 25 hours. Yung ibang kakilala ko, inabot ng 12 hours or less than 24 po. So, again, it varies, no guarantee. Pero ang magandang news naman po nito, once you get it, pwede na po kayo mag-check out. So, bigay ko po yung details later on what you need to do. Later, once nakuha nyo na po ang inyong negative results. Now, home quarantine po. So, pagka-check out po ninyo, please take into consideration you have to complete the 14 days home quarantine. So, for example, you checked out on the 6 days. So, meaning, out of the 14 days, meron pa po kayong remaining na ilang araw para kompleto po ninyo yung 14 days. Hindi pa po kayo pwedeng lumabas until makumpleto nyo po yung inyong 14 days. Tingnan naman po natin para sa mga partially vaccinated or not vaccinated or the status is yet to be confirmed. So, ang kailangan nyo rin po before you actually board for your flight is mag-present ng negative RT-PCR test taken 72 hours or within 72 hours before your flight. Ang hotel quarantine po ninyo, swab test day will be on the 7th day. So, ibig sabihin po, sa ika-8 araw po. Ayan, ang pre-booking ng hotel po ninyo is at least 8 days for non-OFWs and foreigners at 7 nights. So 8 days and 7 nights. Kailan nyo posible makuha ang resulta? Maari po sa ika-8 araw or ika-9 na araw. And again, once you receive it, you can immediately check out. Now, please make sure, ganon din po yung bilin ko po sa inyo, you have to complete your 14 days home quarantine once you reach home and once you check out from the hotel, counting day 1, which is your day of arrival. Kumbaga, yun po yung simula ng counting ng 14 days po ninyo. Again, for both partially vaccinated, not vaccinated, and at the same time fully vaccinated, regardless po kung negative yung resulta po ninyo na nakuha na sa swab test nyo sa hotel quarantine, you still have to mandatorily comply to the completion of the 14 days quarantine. Now, bigyan pa po natin ng ilang details na makakatulong para po makapag-prepare kayo sa inyong pag-uwi sa Pilipinas. Kung kayo po ay magta-travel with minors, sabi po sa IATF Resolution 153, lahat po na mga bata na uuwi kasama ang parents at guardians, they shall actually follow the testing and quarantine protocols as per their guardians po. So, yan po yung maganda ngayon kasi dati ang mga guardians ang follow sa quarantine, kumbaga, and testing protocols for the minors. So, I'm so glad that they actually changed this.
So sabi po dito, they shall follow the testing and quarantine protocols of the parent or guardian traveling with them regardless of the minor's vaccination status. Pangalawa, ito po yung natutuwa ako na at least in-specify na po nila na dati po for the past few months wala pong specifications na ganito. Sabi po nila kung sakasakaling you will be traveling with the minors, ang common question kasi is, Jamie, itong mga bata bang ito before we actually fly kasi nagkaroon ng requirements na kailangan mag-swab testing, lahat ba ng minors required? Ito na po yung clear answer po nila. This notwithstanding, children 3 years old below, regardless of country of origin, shall be exempt from the requirement of presenting a negative RT-PCR test result before boarding the flight unless symptomatic. So we're quite clear with that. Hindi na po nila kailangan mag-present ng RT-PCR test before they fly if they are 3 years below. Pero sa Pilipinas po, once they arrive at kasama nyo na po sila sa hotel quarantine, they are also required to do their RT-PCR test at bago po kayo mapalabas, kailangan lahat po kayong pamilya ay negative. So I hope that's clear everyone. So yan po yung mga common questions ng ating mga pamilya na pauwi. At syempre po, nagtatanong din sila, Jamie, kailangan ba naman mag-complete ng One Health Pass for the children at minors? Yes. Kailangan nyo po mag-complete ng One Health Pass for the minors. You may use your email address as the parent or guardian so that at least yung copy ng kanilang QR code ay ipapadala po sa inyo. And to help you to make your travel less stressful, and at the same time, you'll have an idea of what you can actually expect kapag kayo po ay bumiyahe pabalik sa Pilipinas hanggang makarating po kayo dito sa mga airport o sa isa sa mga airport dito sa Pilipinas, sa quarantine hotel at going home. Ito po ang ating isi-share sa inyo ngayon. So, isi-share ko sa inyo, ano ba yung mga kailangan yung i-prepare sa pre-departure? Ganon din po sa airport at check-in, ano po yung mga check-in sa inyo. At syempre kapag dumating na po kayo dito sa airport sa Pilipinas, ano po ba usually yung maaari nyong ma-expect? And of course, sa hotel quarantine, ano po yung mga kailangan nyong paghandaan? At syempre, kapag nakuha na po ninyo yung inyong resulta na negative result, so ano po ba yung kailangan nyong gawin? At higit sa lahat, pauwi. Ano ba yung mga kailangan po nating alam so that at least ready na po tayong makapiling ang ating mga pamilya ngayong buwan ng Disyembre. So simula na po natin. Para sa pre-departure, unang-una po na kailangan yung mga i-take into consideration are the following. Ang swab testing, ang mga online registration forms, and of course, ayan po, merong iilan na online registration forms sa Pilipinas na iilang mga airport lang po ang nagre-require pero hindi naman po lahat. Ano pong mga airport yon? So katulad po halimbawa ng dashlab.ai po, yaan po Clark Airport lang at Subic Airport. The rest po, they have similar na po na requirement para po sa inyo. So ano-ano po ba yon? Yan po ang isi-share natin sa inyong lahat ngayon. So let us take a look and discuss the first requirement for pre-departure. So unang-una po is yung RT-PCR test. So kailangan nyo po magpakuha ng RT-PCR test whether you're fully vaccinated, not vaccinated, or partially vaccinated, at least within 72 hours before your flight. So example po natin, kung ang flight ninyo is December 20, and then let us just say your flight is at 5 p.m. So ibig sabihin po at least within 72 hours before your flight, kayo po ay pwede nang magpakuha ng RT-PCR test. So, kailan po yun? So, bilang po tayo ng 72 hours or 3 days before nung actual flight po ninyo. Within po yun. So, ibig sabihin, pwede po siyang yung at least 3 days before or 2 days before. Wag na po yung 1 day. Masyadong sagad po yun. Nakakakaba. Baka hindi nyo makuha yung resulta. So, bilang po tayo, kung 20th po yun, so 19, 18, 17. So, ibig sabihin po, on December 17, okay, at least 72 hours before, kung 5 p.m. yung flight niyo, at least December 17,
5 p.m. onwards or pataas po, 6 p.m., 7 p.m., 8 p.m., pwede na po kayong magpakuha ng inyong swab test. Okay? Now, kung sakasakali, Miss Jamie, so December 20 flight ko, 5 p.m., pwede ba ako magpakuha? Halimbawa, ayoko ng December 17, December 18, 8 a.m., pwede ako magpakuha? Anong sagot? Yes, pwede kayong magpakuha because that's within what we call 72 hours. Now, tingnan nyo na rin po yung country that you will be flying or magkakaroon kayo ng layover bago ang Pilipinas. Meron ba sila by any chance any swab test requirement? Kung meron, tingnan nyo how many hours. Kung 48 hours yon before yung actual na arrival po ninyo doon, tingnan nyo na lang po kung within 72 hours din naman po yon ng flight ninyo, so estimahan nyo po and then makipag-usap kayo sa swab test provider, tanong nyo po, pwede po ba ako magpa-swab test ng ganitong hour at makukuha ko po ba yan by December 19? Huwag nyo pong hayaan na kunin nyo po by December 20. Nakakakaba na po yan kasi mismong flight na po ninyo yan. So maganda kung makukuha nyo yung swab test result nyo at least by evening ng December 19. Kasi po at least nasa inyo na yan, makapag One Health Pass na po kayo and at the same time 24 hours kasi yung EHDC eh. Miss Jamie, okay lang ba yung sa One Health Pass? Kasi di ba sabi at least 3 days before your arrival date, hindi ba? Sa Pilipinas. Naku, ano yan Miss Jamie? Ang daming before, 3 days before. So isa-isahin po natin yan ha. So again, ang inyong RT-PCR test is at least within 72 hours or 3 days before yung flight po ninyo. Yung ine-explain ko na lang po ngayon is kung sakasakali lang naman sa layover, meron po kayong required PCR din kung 48 hours before your flight yon. So timing nyo na rin doon sa inyong, kumbaga, yung inyong flight din o yung pagpapaswab test niyo so that at least hindi naman po kailangan magdalawa pa kayo ng swab test. Katulad po nung nangyari, katulad ng sabi ko sa inyo kanina sa ilang mga subscribers po natin. Kasi nga po late na nasabi ng travel agency sa kanila na meron po palang ganong requirement. Now, kung wala naman pong requirement, most of the time, wala naman pong requirement na ganon, so wala naman kayong problema, at least within 72 hours before your flights. Again, within po yun ng 72 hours. So, and after that po, sa inyo, yan po yung ating unang pre-departure requirement. Make sure na meron kayong copy, scanned copy. Number 1, meron kayong copy kasi i-upload nyo yan later do sa online registration natin. And then second, photocopy na rin kayo. Para in case hingin sa inyo sa airport, may copy po kayo niyan. Next one, ito naman po ang ating tinatawag na One Health Pass. Who needs to complete this? Ito po yung number 2 natin. Everyone needs to complete this. So everyone who's arriving in the Philippines. So fully vaccinated, not vaccinated, partially vaccinated, at lahat po. Okay? Non-OFW, OFW foreigners, you actually have to complete this. So number 1, yellow list countries natin. So ang kailangan nyo i-take into consideration, there are 2 steps for this. So yes, 2 steps. If you've watched the old videos, 1 step lang yun. So may history po to from 2 step, naging 1 step ngayon, 2 steps na naman. I-follow nyo na lang po ito. Para mas clear po. So, step number 1, 3 days before your arrival sa Pilipinas. Again, arrival po, hindi flight. Okay? So, ibig sabihin po, if you're coming from the United States, United Kingdom, so sometimes yung iyong day of arrival sa Pilipinas is longer kasi nga po ang layover ninyo o ang flight niyo is minsan matagal pa sa 24 hours, di ba? So, ika-count nyo po is 3 days before your arrival in the Philippines. For example, ang arrival nyo po sa Pilipinas, same example na rin po, is December 20. Ito po, halimbawa, yung flight is December 20, di ba? Pero kung ikaw ay nasa US, usually po ako pag nasa US or UK, lalo na US, ang dating ko na sa Pilipinas is, halimbawa, 20 siya, 22 ako dadating. So, ang bilang na po natin sa araw ay, kasi ano yan One Health Pass. So, kung 22 ako dadating sa Pilipinas, kailan ako pwede mag-start, mag-register sa step 1? So, again, 22. So, 22
21, 20, 19. So sa 19 po, pwede na ako mag-start mag-complete. Yan. Kasi po at least yung aking registration information will still be valid. Sinabi po nila yan, makikita nyo po yan sa latest tutorial ko na sinabi po na valid ang kumbaga registration details as long as within 3 days before your arrival ka nag-register. Pero pag more than that, hindi po siya magiging valid. Yan ang unang tanong nila, kailan ka darating sa Pilipinas. Now, after that po, kapag nakompleto nyo na siya, so 24 hours before your flight, kailangan i-complete nyo na po yung EHDC. Now, dun sa example ko po, halimbawa, yung aking arrival sa Pilipinas is 22, pero ang flight ko ay December 20. Hindi po ba? So, 24 hours before ng flight ko. So kung 19 ako nag-complete, halimbawa 19 ako ng 5 p.m. Nag-complete, and then yung ang aking flight po ay December 20, 5 p.m. So pwede na po ako mag-complete po December 19, halimbawa 9 p.m. Pwede po bang magkasunod kung sakasakali po yung December, halimbawa December 19 ako nag-register, and then after nun mag-EHDC na ako. In that situation, yes, pwede naman. Kasi nga, kumbaga, basta inuna mo yung registration, and after that, yung iyong step number 2, which is yung EHDC or Electronic Health Declaration Form. Doon po yung sa example na yon. So, when you are living, or halimbawa, nagtatrabaho ka sa Southeast Asia, sa Middle East, hindi naman po mahaba ganun ang biyahe. Southeast Asia, 2 hours, 2.5 hours. So same, pwede po talagang magbilang kayo ng 3 days before your arrival in the Philippines kasi mabilis po. So kung halimbawa po umalis kayo ng December 20, dating nyo rin December 20, so ganun din po siya kabilis. Ganun din sa Middle East, 9 hours lang naman, 8.5 hours ang biyahe po natin from UAE or Qatar to the Philippines po. So, same day lang po. Hindi po katulad ng taga-US or sometimes po ng mga taga-UK. So, yan po. Just make sure that you take into consideration those technicalities. If you have some questions, let me know so I can assist you then po. Now, what else? Other reminders. Ito po, bakit ba kailangan mag-One Health Pass? Kasi it will make our travel more smoother po. From the time that you will be flying from your port of origin, pabalik po sa airport dito sa Pilipinas, and then hanggang makauwi po kayo sa inyong mga LGU. Now, nakikita niyo po ito. Yan. So, yan po yung aim natin na makuha. Yan po yung tinatawag natin na QR code ng One Health Pass. Ito po ang aim natin para po pag nag-register tayo, meron po tayong copy nito na screenshot sa ating mga cellphone or copy sa ating mga email. Yan po ay gagamitin nyo all throughout the process sa Pilipinas. Mamaya, sasabihin ko po sa inyo, hihingin sa iyo yan from the time po nag-board, bago kayo mag-board ng flight sa airport of origin and the rest po. Mamaya, share natin. So in short, napaka-importante nito po. Now, there are some reminders that I have to give you. Ito, if you will be transiting through a yellow or, yellow na kayo, halimbawa, red country. Ang tanong nila, Jamie, paano ba yan? Magta-transit ako sa red country, magiging red country ba ako? Hindi. Okay? Same thing kung mag-transit kayo sa green, magiging green ba ako? Hindi. Kasi you will still have po yung port of origin po ninyo doon sa ilalagay nyo sa One Health Pass kung ano yung country saan kayo nanggaling. If you came from the US, then you can write United States. If you came from the UK, you can write United Kingdom. Now, other reminders po natin. You need to upload the following, yung vaccination certificate po ninyo or yung card. Either or. Kung parehong meron kayo, pwede nyo namang i-upload pareho po. Next one, you have to upload po yung RT-PCR negative COVID-19 at test result po ninyo. So kapag in-upload po ninyo ito, so kailangan po both po itong dalawang ito na naka-JPEG or JPG form or else hindi po i-accept ng system. Pwede nyo pong gawin yan sa cellphone or sa laptop, pwede po yan. So kung naka-PDF form yan, kung naka-PNG form yan, gawin nyo pong JPEG or JPG
form. So yan, gumagawa din po ako ng video para sa inyo. Tingnan lang niyo po yung channel ko so that at least in the next few days magkakaroon na po tayo so that at least you will have an example. Now, screenshot. Make sure may screenshot kayo ng 1/2 pass. Photocopy kailangan ba? Hindi naman siya necessary, but kung gusto mo, okay lang. Pero kailangan mo may screenshot pa rin. Did I have a photocopy? When I traveled back to the Philippines, I did not. I only have the screenshot po. And it was a-okay. Papakita ko lang yan. I-scan nila and then okay na po. Yung iba naman, sabi nila, they do have a photocopy, that's good. Ang kailangan nyo talaga ng photocopy po is yung copy ng inyong RT-PCR test, yung vaccination certificate, iyan. Magandang may copy kayo, pero yung QR code, okay nang nasa phone lang yan. Ayan. And at the same time, sa akin, both yan eh. Photocopy, and kumbaga photocopy and at the same time yung soft copy po. Maganda. Meron kayo pareho. So yan po ang ating basic information regarding 1/2 pass. If you want to know the step-by-step guide at yung tutorial na ginawa ko, tingnan nyo lang po sa channel ko so that you can get updated po at masundan nyo step-by-step ito. At syempre maraming tips po doon. Number 3 naman po, eto, pre-departure kung kayo ay OFW. Para lang po ito sa OFW na uuwi po at ang airport of arrival nila ay Subic at Clark. So ang Subic at Clark po, they require you to complete the Red Cross-labs.ai CIF form. So anong ibig sabihin po nito? Ito po ay related po sa mga OFW swab testing po ninyo na libre. So kinakailangan nyo pong mag-complete nito. Paano? Orin niyo po ang aking video tutorial regarding this so that you know step by step din po at mga tips, ano yung kailangan yung i-avoid, ano yung mga kailangan yung gawin, kung may mga ano yung frequently asked questions ng ating mga viewers, lahat po yan nasa ating video. So puntahan niyo na lang po yung video ko sa channel ko at nang matulungan ko po kayo. Pre-departure requirement number 5. Yan po ang tinatawag nating Trace App. Ang Trace App po, mandatorily, everyone should download and also register for. At sabi po nila, before you arrive in the Philippines, you have to complete this. Now, I want to be very honest with all of you, ha? Kasi syempre po, you're here watching my channel at syempre yung ano lang po, accurate at ano po yung talagang nangyayari ang siyang isi-share ko sa inyo. Ako po, when I arrived in the Philippines, sa Clark International Airport po ako, sinabihan din po akong required ito. Ginawa ko naman po, but it was not asked from me from Clark International Airport. I interviewed quite a number of people din po, mga OFWs din, and non-OFW, sinabi po nila, like NAIA 1 at NAIA 3 at NAIA 2. Dami ko pong nakausap. Sabi nila, Jamie, ginawa namin pero hindi hiningi sa amin. Sa Cebu, MCIA, hiningi po sa kanila. So, yun po lang masasabi ko. It's better be prepared than hindi po. Pero hindi ko naman po masabi sa inyo na pag ginawa nyo, hihingi nila. Although, nakalagay po naman talaga doon sa list na mandatory ito. It just so happened it's not consistently being asked. Unlike po yung 1/2 pass, talagang hahanapin po yun. Pero ito po, not all the time hinahanap po. But, it's great na meron kayo. Pero kapag pabalik na po kayo sa inyong country of work, hinahanap talaga to. Yan, I'm 100% sure hinanap kasi sa akin yan eh. Nung pabalik ako, hindi nung pauwi. So yan po yung number 5. Now, pre-departure requirement number 6. Ang number 6 naman po natin is only for non-OFWs and foreigners. You will need a pre-booked hotel, or let us just say a hotel reservation po, proving that you will be in one of the
approved, accredited DOH quarantine hotel. So, ano po ba ito? So, kailangan po katulad ng sabi ko, kung fully vaccinated po kayo, since ang swab test day nyo is on the 5th day, kailangan po on the 6th day or at least 6 days po ang inyong quarantine or reservation po sa hotel. At kung kayo naman po ay not vaccinated or partially vaccinated, ang kailangan yung hotel reservation is at least 8 days po. Okay, 8 days and 7 nights. So, yan po ang kailangan po ninyo. Hahanapin po yan sa check-in. Now, pre-departure number 7. Ito po ay hahanapin din po sa inyo, which is ang tinatawag po natin vaccination certificate or card requirement. So ano ba ang hinahanap ng IATF at ng BOQ from us? So ito po, for the purposes of validating vaccination status, the following shall be observed. So it was recently announced yesterday through IATF Resolution number 154C. Sabi po nito, in view with the POLO certification, lahat po ng OFWs, kasama na po ang kanilang spouse, parents, at children who will be traveling with them. Ang nire-require po sa inyo na kailangan nyong i-present ay, you may present either the national certificate or digital physical vaccination certificate of the foreign government where you were actually vaccinated without the need of the reciprocity agreement. So ang ibig sabihin po nito, so I'm simply glad malinaw na po ito ngayon kasi the last month po hindi pa po naka-black and white ito eh. So dati very strict sila na kailangan may reciprocity agreement, na kailangan yung bansa kung saan po tayo naroon o nagtatrabaho, in-accept ang Vaxcert PH ng Pilipinas bago accepting naman yung dun sa bansang yon dito, Filipino or foreigner. Pero binago po nila yon, pinaluwag po nila ang para sa Filipinos, pero during that time, ang nailabas na black and white ay may nakalagay lahat reciprocity agreement. Naging verbal lang po at kumbaga parang hindi ko po nakita, tinignan ko lahat ng mga resolutions hindi ko po nakita na naisulat ito. So I'm simply glad nandito na siya, clear po para sa ating lahat, para walang confusion. So, kahit walang reciprocity agreement, basta again OFW ka, at iyong mga kasama na magta-travel with you and who lives with you in that foreign land, they are also considered OFW. So basta, kahit walang reciprocity agreement, yung digital or physical certificate or card will be considered by the Philippines. Yan, national certificate yan, ang tinatawag po nila. Pero, meron pa rin pero po yan ha. So, tinitingnan din naman po nila, i-accept nga nila, pero kailangan yung brand din po ng vaccine. COVID-19 vaccine is accepted by the Philippine FDA at the same time po ng WHO. Yan. So, paano nyo malalaman? Sa One Health Pass, lalabas naman po lahat ng mga brands that they approved at meron mga others po. So, meron silang iilan. Basta WHO approved yan. Usually po naman tinatanggap po yan. Second, so sabi po nila, Filipinos who are non-OFW vaccinated dito sa Pilipinas or kaya sa abroad, at ganun din po mga foreigners vaccinated in the Philippines, ang hahanapin po sa inyo ay pwedeng Vaxcert PH kung dito ka sa Pilipinas na bakunahan. At ganun din po, hahanapin sa inyo ang BOQ or WHO issued International Certificate of Vaccination or Prophylaxis. Padaliin ko na lang po yung yellow booklet po yung sinasabi po nila. And the last one is the national or state digital certificate of the foreign government where you are actually vaccinated, which has accepted the Vaxcert PH under a reciprocal agreement unless otherwise permitted by the IATF. So, eto po ha, madalas marami nako-confuse dito. So, sabi po nila, kailangan yung digital certificate po
or certificate na may reciprocal agreement po with Vaxcert PH. Now, unless otherwise permitted by the IATF for the non-OFWs po na Filipinos or kasama na po dyan ng ating ilang mga balikbayan. Ang tanong, Jamie, paano yung US namin na COVID-19 vaccine card accepted ba yon? So far po for the past few months, inakikita ko po ina-accept naman po siya. So yes, accepted siya. Again, yung ating lang pong kumaga caution po is dapat yung brand that na vinaccinate sa inyo is accepted by the Philippine FDA at ng WHO. Last one, letter C. For foreign nationals vaccinated abroad, ang kailangan nyo lang po is WHO-issued ICV, yellow booklet, or the national or state digital certificate of the foreign government which has accepted Vaxcert PH under a reciprocal agreement unless otherwise permitted by IATF. So mahalaga yun unless otherwise permitted by IATF. Ibig sabihin po kahit walang reciprocal agreement pero katulad ng sa US, pinarmit ng IATF, so it's permitted po. So that's for the foreigners. So again, everyone, ito po yung mga required na vaccination card or certificate. So make sure you bring it with you and upload it in the One Health Pass. Wow, we're done. So naku, at last, ang dami palang kailangan i-prepare. Jamie, when it comes to pre-departure, medyo po. So kailangan lang po na it's better you prepare it in advance kesa mataranta kayo, magpanic at ma-stress sa airport. Naku po, kaya sinasabi ko na po sa inyo way in advance para at least mismong flight po ninyo, hindi na po kayo ganon ka-stress at well-prepared na po kayo. Yan. Kung may katanungan pa po kayo regarding this message na lang po ako. Now, let's take a look. Paano? Mismong day na. Wow! It's the time for you to fly. So, what do you have to prepare? So, ito po yung mga sa airport check-in natin. So, sa airport check-in natin, katulad po ng nasabi ko kanina, so of course, prepare nyo yung passport, yung inyong ticket. If you can do the online check-in po sa inyong airlines, do the online check-in na po sa inyong airlines para at least pagdating nyo sa airport, hindi na po ganun ka-rush. Ang mga OFWs usually po, if your ticket permits, you can check in online para sa inyong mga airlines. But if your tickets, depende kung ano yung binook sa inyo ng inyong employer, you might not be allowed to do an online check-in, but they will say check-in the airport. Now, ano pa po? Of course, ready nyo na sa cellphone ninyo yung One Health Pass. Huwag nyong kalimutan, i-complete po yung EHDC ng One Health Pass 24 hours or within 24 hours bago po kayo lumipad. At syempre, kailangan dala nyo na po lahat ng mga dokumento na nabanggit natin a while ago. At syempre, ang bagahe, kailangan wag mag-over sa limit or else you might be paying extra luggage allowance. At higit sa lahat po, lahat ng mga dokumento, including po yung pre-booking or hotel reservation, ilagay nyo na po sa hand carry ninyo wherein you can easily get it kapag in-ask sa inyo sa check-in counter. And syempre, huwag niyong kalimutan, healthy protocols po ang inyong mask. Sa Pilipinas, required pa rin po ang face mask. Ang face shield, tinanggal na po in some areas na lang or some establishments, nasa sa kanila if they would want to require po yung mga papasok sa establishments nila ng face shield. Pero sa airlines po, hindi na po siya required like before. So, ang suggestion ko na lang, baon lang kayo just in case. Pero ang mask, it's required. I know in some of your countries overseas, hindi na po siya nire-require. Unlike here in the Philippines, it's part of the health protocol. So, please make sure that you have it so that at least you can also, kumbaga, use that. Maganda may spare so that again, if your journey is quite long, makakapagpalit po kayo ng inyong mask para po wag po kayo magkaroon ng mask Naku po yung mga rashes sa face. So napaka-importante po yun, lalo na kung sensitive po kayo like me. Kahit panay ang palit ko po ng mask, kapag talagang dito na mawis po, nagkaka-allergies po ako. So para maiwasan po yun, bring spare mask with you. Although, nowadays po ang mga airlines natin, meron silang what we call
yung safety pocket or package po pagsakay po ninyo. So meron silang mask doon, may alcohol gel, and yung mga iba't ibang mga basic needs po. Pero maganda po, may alcohol in hand na rin po kayo na nakadikit sa bag ninyo para anytime you can sanitize your hands. Kasi po, again, iba yung pag-iingat, you'll be at the airport po. Ako po, kahit hindi nila ni-require yung face shield, for my protection po talaga, lalo na kung halimbawa, meron kayong slight comorbidity or yung higher risk po kayo. Like for me, I have my mild asthma, so I really have to ensure that I protect myself po. So yun, syempre, naka-vitamins, supplements po, so that at least you'll be well protected po. So napaka-importante yan. So yan po yung mga basic natin sa airport check-in and you're ready to go. So please ensure that you have everything, including the RT-PCR test, or else yun po yung pinakamatindi. Kung wala po kayo nun, you will not be allowed to board. Yan, kung lahat meron kayo and you're ready, so you're ready to board and fly to the Philippines. So tara na! And everyone, mga kabayan at kaibigan, once you arrive in the Philippines, ano ba ang kailangan nyo i-take into consideration? Let me give you an idea para alam po ninyo ano pa yung dadatnan ninyo here in the Philippines. So, ito po yung mga ating travel steps. Okay, great. So, para mas maging madali po para sa inyong lahat, I summarize po ano pa yung mga gagawin nating mga steps sa airport. So, I divided this into 5. Ito po yung deplaning, briefing, immigration, luggage claim, at customs. So that at least alam niyo po yung mangyayari sa bawat area ng airport. Simulan po muna natin sa deplaning. So, deplaning po while you are in the aircraft. So, again, please ensure that before you actually get off the plane, na nasa inyo po lahat yung mga forms na pina-fill up po ng flight attendant. Usually po, there will be either 1 or 2 forms that will be required from you at the airport na pina-complete nila. Madalas po dito, yung sa akin po is yung Customs Declaration Form. So make sure na pagkatapos niyang kumpletuhin ito, ilagay niyo na po sa inyong pasaporte para at least wag mawala. Yung isa pa po na usually pinapacomplete, baka sa akin po during that time, hindi nila napacomplete yung tinatawag po nating arrival card. So napaka-importante po nun, hahanapin po yun sa airport, lalo na sa immigration po. So please ask for that just in case wala. Kung wala na sila, naubusan na ang mga flight attendant, huwag kayong mag-alala, pwede naman kayong manghingi niyan sa baba or sa airport like what I did because we didn't have it on the plane. So once you have the plane already, everyone, so what do you have to do? Then you have to go to the So after you've deplaned everyone, what do you have to do? Then you can now go to the briefing area. So sa briefing area naman po natin, ano po mangyayari? Pero before that, as you are after deplaning, going towards the briefing area po, ang mangyayari po dyan is usually meron po silang thermal scanner. So kapag pinaalis sa inyo, kung kayo ay may face shield, sabihin sa inyo, take out that face shield. It's simply because magta-thermal scanner na po sila. At once you are now in the briefing area, everyone, ito po ang what you can actually expect. So, unang-una po, paghihiwalayin ang OFWs at non-OFWs and foreigners. OFWs, whether you are sea-based, or land-based, pagsasamahin po kayo sa isang area, either ng BOQ representative or ng Coast Guard po natin or mga ground staff. So may signage usually sila. And then after that, yung mga non-OFWs at foreigners, you will also be asked to go to another area wherein they will also give you your own set of briefing. Ano ba mangyayari during the briefing? Eto po. At ano ba yung mga booth? Okay, doon sa mga areas na yon. So, tingnan po natin. Okay, so let us just take a look at it. So that you will have a clear idea, hiniwalay ko po.
OFWs and then non-OFWs po, balikbayan, so that at least you'll have an idea what will happen in the briefing area and then ano po yung mga booths na pupuntahan ninyo bago po tayo magpunta doon sa third step which is immigration. So ito po yung mangyayari na hiwalay na po kayo, OFWs, non-OFWs. So OFW muna po tayo. So ang mangyayari po, i-brief kayo, sasabihin sa inyo na merong 4 na documents that you have to actually complete. One health pass is the number 1. Number 2 po, arrival card. Second is customs declaration form. And yung pinaka-4 po is yung affidavit of undertaking. Now, yung OHP, kailangan nyo pong gawin yan prior departure. Yung 3 po, lahat yung forms na yan, makukuha nyo po dyan sa airport. So huwag kayong mag-alala. So gusto ko lang alam ninyo para alam nyo kung ano yung hahanapin ninyo po. So yung inyong arrival card, either bibigay ng flight attendant yan. Kung wala, katulad ko, hindi ako nabigyan po. So nanghingi po ako dun sa ground staff kasi sinabi nila ano yung mga dokumento. So sabi ko, wala akong arrival card. Can you please give me one? And they gave me one naman po. And then pagkatapos po niyan, yung affidavit of undertaking, namimigay sila, kumuha ako, tinanong lang po, saan po ba yung mga kukumpletuhin ditong details? So yan, kinumpleto ko po. At syempre yung customs declaration form na nakumpleto na po natin sa aeroplano. So again, those are the 4 documents that they will be asking from you. Next, so once you're done, sasabihin na po nila, kumpleto nyo na ba itong 4 na dokumentong ito? And when everyone's done, they say, okay, let's start the process. So usually yung iba matagal nag-fill up. So ako po kasi mabilis ako eh. Panoorin niyo po yung video ko, meron akong video doon. So mabilis po ako kasi gusto ko na rin po agad matapos. Gusto ko rin malaman kung ano yung hotel ko. So pila po ako agad. So BOQ po yung una. Kapag nakapila na po kayo doon, hihingin po sa inyo yung One Health Pass. Now, ganito po, kapag hiningi na po yung One Health Pass po sa inyo, meron po sila, i-update po nila yun sa inyo and then ipapadala po nila yon. So pag na-upload nila dun sa system nila, automatically ipapasa po yun sa OWA at Marina, which is on the next booth. So hindi ka nila papupuntahin hanggang hindi po nila na ipapasa yun. In my situation naman po, nagka-challenge. Kasi ang tagal po sa dami siguro po ng nag-access ng airport wifi ay hindi po talaga agad masend siya. So it took time and then ang kailangan po is pinapunta niya ako doon. Doon po sa window po, we're in OWA Marina. I'm a seafarer when I went home, so Marina po ako nagpunta. Nung ako po ay nakapila na, sabi sa akin, Miss, wala pa yung inyong One Health Pass. So sabi ko, pumalik ka sa BOQ. Sabi ko, galing na po ako sa BOQ. Hindi pa namin nare-receive. So punta po ako ulit doon sa BOQ. So pagpunta ko po doon sa BOQ, sabi ko doon sa mismo, kasi ang haba po ng pila, ayoko naman po mag-disrespect din doon sa mga tao. Kaya lang sabi ako doon sa kanila, galing na ako dito, may ifa-follow up lang ako kasi hindi na-send daw po yung sa One Health Pass ko. So sinabi ko doon sa security guard, tapos yung security guard naman sinabi po doon sa taga-BOQ. And sabi nung taga-BOQ, oo, medyo na-delay, pasensya, teka lang, check ko. So pagka-check niya, na-send na, punta ka na ulit doon. So punta na naman ako doon. So pagpunta ko naman po doon, syempre mahaba na naman po yung pila. So hindi naman po ako makita nung mismong taong nag-assist sa akin. Pumila na lang po ako as a respect na lang din po doon sa ibang tao, although kahit gusto ko pumunta po dun sa harapan, as a respect na rin, sige, aabot din ako dun sa harapan. Buti na lang po maraming pila, so pumila na lang po ako dun sa pinakamaikli. So, once nakapila na po kayo, kung kayo ay land-based, punta kayo sa OWA. So ano pong hanapin nila? Again, yung One Health Pass. Sana wag mangyari sa inyo yung nangyari sa akin. Pabalik-balik ako. Tapos, kaya nga po sinishare ko na to sa inyo para wag kayo maging ping-pong. Ball like me. Ayan, so One Health Pass and then passport, hingin po nila sa inyo, affidavit of undertaking at copy po ng inyong contract or ng working visa po ninyo. Please prepare na rin yung copy ng RT-PCR test po ninyo na negative result at vaccination certificate or card. At pagkatapos po nun, bibigyan na po nila kayo ng kumbaga hotel assignment. Again, bibigyan kayo nila, hindi po tayo makakapamili. Yan po. Ngayon, kung sakasakali OFW sa tip, kung kayo ay pamilya,
or kayo ay mag-asawa, magkapatid, try nyo na lang po. Usually, pinaghihiwalay po nila ito. Kasi, pinaghihiwalay nila ang mag-asawa, ang pamilya, unless may anak ka. Ang sa akin naman po kasi nowadays, kulang na kulang po kasi yung quarantine hotels po natin ngayon. So siguro po sabihin nyo na lang, mag-asawa po kami, magkasama po kami sa bahay overseas. Can we just be in one room? So try nyo pong pakiusapan. Most of the time, may waiver lang po yan na pipirmahan. So kung may waiver na pipirmahan po, basahin nyo po yon, and then kung okay kayo, sign it, and then magkasama po kayo. Ganon din po kung kayo ay magkapatid, try nyo po na lang kung pwedeng magkasama na rin po kayo sa isang room, and then waiver din po. At least po makatipid sila ng hotel quarantine room. At the same time, magkasama din po kayo. Tip po yan na. So, looking forward po na mabigyan po nila kayo ng chance. Now, same thing po sa ating mga seafarer. So, punta kayo sa marina. So, sea-based, One Health Pass hihingin sa inyo. Yung seaman's book po ninyo, affidavit of undertaking. Ang gawin nyo po sa affidavit of undertaking, on the upper right side po ng inyong affidavit of undertaking, ipakisulat lang po yung inyong manning agency, yung pangalan po. Pagkatapos niyan, RT-PCR test, and then vaccination card po. And same thing, bibigyan na po kayo ng inyong assigned hotel. Hindi po tayo talaga makakapag-request. Ako po, I was observing, ang nakita ko po was when I was there, nakita nila, OHP ko, ando na yung pangalan ko, may hotel na. So, ibig sabihin po, from the time na nag-complete tayo ng One Health Pass, alam na nila kung sino mga uuwi at nag-reserve na sila ng hotel for us. So, again, may nagtatanong sa akin, Miss Jamie, pwede ba akong pumili ng hotel? Ang sagot po dyan, usually po talaga, hindi po possible eh. But, wala naman pong harm kung if you will ask, right? Just in case, pero walang guarantee po talaga. Ako hindi na po ako nag-ask kasi during that time, kasi nga po alam ko naka-pre-assigned na. Yan. So yan po, land-based and sea-based, yan po ang ating protocol po pagdating po ninyo doon. Subic and Clark po. Kung Clark Airport po kayo like me, binigyan po ako ng extra paper, yung po tinatawag na CIF form. So yung CIF form po is, I need to complete it, you need to complete it manually para po sa inyong araw ng swab test. Yan. Sa iba, na maglalan po sa MCIA, Davao, NAIA, Lawag, hindi nyo po kailangan yan. Unique lang po kasi may mga iba't ibang needs ang airport. So, yun lang po so far. Now, punta po tayo sa non-OFW, balikbayan. So, kapag dating nyo po sa airport, again, BOQ briefing. After dyan po, Department of Tourism na po, punta kayo dun sa counter, hihingan po kayo lahat ng mga dokumento, reservation ng hotel, nabayaran nyo na ba yung swab test, or may transaction number kayo. Kung hindi nyo pa po nababayaran, then papabayaran po nila sa nyo. Ngayon, wala na pong first aid, padlab, detoxicare na lang po. So, pili na lang po kayo between the two. There was a news wherein nagsasabi sila because of the influx po ng mga tao, medyo marami daw po ang nasa detoxicare at this point in time. So, sabi nila, try nyo yung padlab. So, again, nasa sa inyo po yan. Same price naman, 2,500 ang inyong babayaran. Ang Red Cross is 2,400 pero wala po siya sa option kasi ng One Health Pass. So, padlab at detoxicare lang naman po ang meron doon. So, whichever po ang sa tingin nyo na pwede nyo pong mabayaran, pwede nyo pong bayaran ng online, pwede po sa cashier, at yung ilang kakilala ko po sa hotel nila binayaran. So, take a look at the options and then you can choose from one. Now, you're done. So, you're done with the briefing, you're done with the BOQ, you're done po sa lahat ng mga proseso na kailangan nyo i-take into consideration at meron na kayong hotel assignment para po sa mga OFWs. Now, it's time to go to the
Immigration. So sa pagpunta niyo po sa immigration, kailangan niyo lang po of course i-prepare ang inyong passport, ang inyong One Health Pass. Yes, titingnan pa rin po nila ito at kung ikaw ay balikbayan, of course, i-present mo yung old Philippine passport mo at kaya naman po yung PSA birth certificate. At syempre, again, if you have foreign spouse or foreign children, yung any proof of your relationship such as marriage certificate at ganon din po ang birth certificate ng inyong foreign children. With immigration, mabilis lang po yan. You can now go to the luggage claim area. Naku, dahil matagal-tagal po ang inalagi natin sa briefing area because of the different booths that you have to go through. Pagdating nyo po sa luggage area claim or luggage claim area, ang maganda po dito is nakaayos na po yung mga bagahe ninyo, madali nyo na po siyang matagpuan. Ako po, napaka-palad ko po talaga kasi nung nakita ko naka-arrange na siya, nakatayo na, wala na po doon sa carousel na naikot, so wala nang siksikan. So nakatayo na po silang lahat at magkatabi pa yung sa akin, so sabi ko, yay! Ang sarap naman, kukunin ko na lang ng trolley, lagay ko po doon and then I'm good. And then ready to go. So punta na po tayo sa susunod. Saan tayo pupunta? Dan. Punta na po tayo dito sa customs. So all you simply have to do sa customs, they will just take a look at the customs declaration form and then voila! You're done. You're ready to go na po sa inyong hotel quarantine. So what will happen? So paglabas niyo po ng customs, meron po kayo makikita na area wherein tingnan niyo na lang po yung mga signage. Usually po sasabihin nila, OFWs this way, non-OFW this way. Bakit? For OFWs, pupunta po kayo kung saan yung mga buses na naka-assign ng OWA. So kung saan man po yung mga hotels na inassign po sa inyo, for that day, may naka-assign din pong mga separate buses. So pagpunta nyo po doon sa area where the buses are, just make sure po na sabihin nyo sa kanila, ito po yung hotel ko, which bus is my assigned bus. Yan, para po at least hindi po kayo madala sa ibang hotel. Now, para naman po sa non-OFW at foreigners, you have to go to the Department of Tourism or kung saan man po yung kanilang booth wherein they can assist you to arrange transportation po like meter taxi, coupon taxi, so that at least they can take you to that hotel po. Now, yung mga nakausap ko, ang sabi nila sa akin, Jamie, usually the taxis are not metered. Sinasabi yung flag down rate, for example, you'll be going to Pasay, you'll be going to Ortigas, you'll be going to Ermita. So, sasabihin nila magkano yung bayad. Now, ang tanong ko doon sa mga nakauwi na natin, mga non-OFWs, did they also do the same? Kasi po, may nagsasabi na meter taxi, pero again, some are saying na hindi na. So, let me know po. Now, as you go to your hotel quarantine, OFWs, non-OFWs, and foreigners, you have to take into consideration when they classify your quarantine status, they are looking if you are fully vaccinated or not fully vaccinated. So just to reiterate, I know most of you know this already. Ang fully vaccinated po, ang meaning nila is kapag nakatapos na po, kapag arrive nyo here in the Philippines, it's 14 days or more na po. Kapag tapos na po yung 14 days ng after you got your second dose, kung 2 dose vaccine po yan, like Pfizer, like mine, or kung kayo po ay nakakuha ng Janssen, for example, 1 jab lang siya or injection, at after 14 days na po din ang arrival ninyo here in the Philippines, then you are considered fully vaccinated. But if you're in the middle po na kumbaga just completing it, you will still be considered as not vaccinated or partially vaccinated. Now, once you reach the hotel or quarantine hotel, ano po ang gagawin po ninyo? So again, just go to the check-in area. Usually po, hindi po kayo agad pababain sa bus kung kayo ay OFW. Sa-sanitize po muna nila lahat, yung mga luggage po ninyo. At they will let the family, the people with family or may mga anak ang unang bababa at mga elderly. And then after that, the rest can actually get off the bus. Pagbaba po ninyo ng bus, so again, punta na po kayo sa check-in area, bibigyan na po kayo ng assigned room. Now, they will also give you an instruction. So may list of instructions doon kung anong gagawin ninyo. Andun yung telephone number ng inyong OWA representative. Sa mga seafarers, so
Sa hotel po, OWA na po ang inyong maka-coordinate, hindi na po ang marina, kasi nga po isa lang yung representative nila or dalawa, lahat po from OWA yon. So make sure that you know the number, any questions that you might have, nasa sa kanila yon. I mean, you can actually call them up. So ako laging natawag sa kanila pag may questions ako. Suki po ako. And then, what else? Same thing with non-OFW. So you have to know po yung number ng reception. And then, kung meron po silang, like, doon sa hotel po na pinag-check-inan ko, ang tawag po sa kanya ay Xenia Hotel. So meron po silang room service. So sabihin din po nila ano yung number ng room service so that you can call them. Nakasuki din po ako doon. Kasi po, again, there will be times po wherein kulang po yung yung I mean main meal, but you know, lalo na ko sa OFW, libre po yung meal and expect nyo na po kapag libre, 'di ba? Masarap naman po in fairness yung meal po sa Xenia Hotel, but it just so happen yung portion po talaga is very small. Panoorin niyo po yung vlogs ko, makikita niyo po yun. I gave some examples pero hindi ko pa po nakukumpay lahat ng mga food. Kinunan ko po talaga yon, so that at least makikita niyo po ano po ba yung example ng food sa quarantine hotel. Ako naman po, I'm just simply blessed po. Maayos yung naging quarantine hotel ko at yung pagkain. It just so happened the portion is just so small. Minsan mabibilang ko po talaga sa aking daliri. Alam mo po yung pieces of meat, ganyan. So, wala po tayong magagawa, libre kasi siya. 'Di ba? So, ang maganda, pwedeng magbaon ka ng biscuit, instant noodles. Ang pinakamaganda talaga po kasi fresh eh. So, at least kung merong room service po, order po kayo doon. Tip! Ako po, para makatipid din naman po ako kasi mahal eh. Mas mahal po kasi yung order doon kung o-order ka sa, I mean, labas na restaurant pero bawal po kasi. So, you only have to order sa room service. So, para makatipid naman po ako kasi yung sa akin po, naabutan ako ng old po na quarantine protocol, which is 10 days po talaga required kami. Kahit nakuhanan po kami ng 7th day na swab test, nakuha ang resulta ng 8th day, bawal po kaming lumabas. Yun po. So, anyway, sa tagal ko po doon sa quarantine hotel, so sabi ko, kailangan ko rin magtipid. Ang ginagawa ko po, almusal, pinagtsatsagaan ko po kung anong almusal. Talagang kinakain ko po yung may biscuit na lang po ako. Talagang I will just simply eat it sa nabaon. And then, pagdating ng tanghalian, what I usually do is nag-order ako ng isang dish. So, yung dish na yon usually po, sometimes ang laki kasi mahal siya. So, ibig sabihin ko na malaki yung portion, so hinahati ko po siya sa gitna. Yung kalahati kakainin ko ng lunch, and then kapag nag-dinner mamaya, yung kalahati kakainin ko. So, I will not order again. So yun po, nakakatipid naman ako. Nung una, hindi ko pa nadidiskartihan yon. Parang order ako ng order, isa sa lunch, isa sa dinner, parang may extra food po ako. Kaya lang nakikita ko, wow, malaki na rin siya ha. So syempre, kailangan magtipid-tipid po pagdating sa Pilipinas, lalo na sa non-OFWs. Kasi ang non-OFWs, kayo po yung magbabayad ng inyong bill. Number 1 po sa swab test, and then sa hotel, sa meals ninyo, di ba? So yun yung mga tipid tips ko. At marami pa po ako mga tipid tips para po sa atin. So, wait nyo po yung marami ko pang video na ginagawa para sa inyo. But anyway, so yun po yung aking tips para po sa inyo. And then, what else? Ang maganda naman po is sa quarantine hotel where I checked in, at least may telepono sila so I can easily call. Yung first quarantine hotel ko po last 2020, wala silang telepono sa kanilang kumbaga room. I don't know yung logic behind that. I think it's how they were designed. There was no phone inside their room. So sabi ko, how can I coordinate or contact kumbaga yung reception when I need to? Anyway, it just so happened yung manning agency po namin have someone who can actually, go, pinarmit po siya to go from dun sa room namin to coordinate with us. So meron kaming group chat po, but it's so hard if it's a hotel without kumbaga po, yung walang telephone. Anyway, ang maganda meron. Now, eto po, smokers, ganito po. Kung meron po sa inyo, you are smoking, tapos na-assign kayo sa non-smoking room. So like for me, I'm a non-smoker, so okay lang sa akin. Ang binigay sa akin, non-smoking room.
Pero kung kayo po ay smoker at non-smoking room ang binigay sa inyo, makiusap po kayo kung pwedeng ipalitan kayo ng smoking room. Bakit po? Kasi kung makikrave kayo to smoke, mas mabuti po na sa smoking room na kayo. Bakit? Meron pong nangyaring incident doon sa, live incident po talaga ito ha. Pauwi na po kami. So check out ng lahat, excited na. Uuwi na po kami, nasa bus na po kaming lahat ng mga OFWs. Pagkatapos po, yung bus namin as we go back to Manila from Clark, Pampanga po, kailangan namin dumaan sa 2 more hotels. So hotel namin yung una, and then 2 hotels pa hanggang papunta po kami sa Manila. Doon sa pangatlong hotel po namin, grabe po, ang tagal. Sabi ko, bakit ganun ang tagal? Almost 30 minutes na, andun pa rin kami. Ako pa naman po, I don't hesitate. I ask po talaga, very assertive ako at hindi nila alam vlogger po ako. So sabi ko sa kanila, sabi ko sa driver, Manong, bakit po ang tagal natin nag-iintay sa hotel na to? Kasi doon sa isang hotel, ang bilis po natin. May problema po ba? Kasi na-notice ko po na parang may iniintay kaming tao po eh. Ibig sabihin isang pasahero na talagang parang nagkaka-commotion po doon sa may reception. Yun nga po pala, yun ang nangyari. So meron pong isang OFW during that time na pa-check out na po. Tapos nung nag-check out, syempre po check out, i-clearance ng housekeeping, smoker, na-assign po siya sa non-smoking room. Nag-smoke. Alam niyo na po yun, nahulaan niyo na po siguro. Nag-smoke. Napaka-strict po talaga ng hotel na yon. So, nung nag-smoke siya, syempre, chinek ng mga housekeeping staff. So, pagka-check po, ayan, sabi nag-smoke, pinagbabayad siya 10,000 pesos. Yan! So, talagang yun po yung kailangan niyang bayaran. It just so happened, the OFW did not have, si kapwa OFW po, wala po siyang dalang cash na, kumbaga po, na 10,000 pesos. That was, imagine niyo po, hang aga-aga ko po nagising noon, 5 a.m. Hindi, bumaba na ako ng check-in area. So, mga 4 or 3, gising na po talaga ako. And the rest of us, and then we will be delayed because of this, kumaga OFW na nag-smoke sa non-smoking area. At ganito po, since that was just, imagine na 6, 7, mag-8 pa lang po noon. So, sarado pa po ang bangko. So, sabi niya, kumukuha pa ng pera, dinadial pa yung kamag-anak, kukuha pa ng pera, alam mo yon, wala siya talagang cash on hand. And kumbaga nagko-compute na po yung utak ko. Sabi ko, aabutin kami ng siyam-siyam at aabutin kami ng traffic papuntang Manila, and the rest ng nasa bus po, gusto nang umuwi at makapiling ang pamilya. So that was quite frustrating. Alam niyo po yun, parang naiintindihan ko po. I have a lot of friends who smoke, but the mere fact yung nangyari during that time, ang sabi ko na lang po ganito, wala namang may gusto nun. Syempre, hinagulat din po siguro yung kapwa OFW natin, pero dalawang ano po ito ha, ang i-share ko sa inyong tip number 1, yun na nga po, smokers, ask nyo na lang po ng smoking area, smoking room, para wag po kayo ma-penalized. At second din po, wag na rin po madamay yung iba na mga OFWs na nasa bus na imbis na makauwi po na ng maaga, madedelay po because of that. Ako po talaga, sabi ko sa bus driver, Manong, alangan po, sabi ko, Manong, alangan po, iintayin ba po natin siya? Kasi wala bang ibang bus na dadaan mamaya na kung pwede sumabay na lang siya? Kasi kung iintayin pa yung pera, magtatagalan po yun. Lahat po tayo nalampas, siguro, 24 or 30 po kami kasi social distancing po sa bus eh. Lahat po kami nais na po namin makapiling ang aming pamilya, madedelay po kami. Alam niyo pong traffic papuntang Manila. So, yun po. So, ginamit ko na po ang aking communication skills. Kasi kung hindi po talaga madedelay po kami. So, yun po. Be careful po sa quarantine hotel. Talaga pong they will ask you to pay penalties if you violate any of the rules that they actually have. Yan po. So, yan po yung ating mga tips po sa quarantine hotel po.
Ito pa po ang mga tips natin sa quarantine hotel. Now, if you receive po yung swab test results ninyo, na if na-receive nyo na po yung swab test result ninyo na negative, what shall you do? So, usually po may instructions po yan doon sa list na ibibigay po sa inyo. Tingnan nyo na lang po. But the instruction usually will say, email nyo po yung OWA house parent, ilalagay nilang email address doon, email nyo din po yung front office po ninyo, andun din po yung email doon, and then you can send actually to them yung resulta po kasi ng swab test ipapadala sa email ninyo. So, i-send nyo lang, i-forward nyo po sa kanila, and pagkatapos po nun, may clearance na kayo to check out. So, they will actually tell you what time you can check out that day po. So, immediately, halimbawa po, the next, halimbawa, swab test ngayon, nakuha nyo kinabukasan. So, abangan nyo na po, tip po, mga 12 hours after your swab test, tingin-tingin na po kayo sa email ninyo kasi minsan pinapadala po nila kung wala naman po gaano nagpapa-swab test, 12 hours nakukuha na po yun. Pero again, hindi po guarantee yun ha. Tip lang po yun from me kasi yun po yung ibang mga subscriber natin, ganun po yung kanilang nakuha nila, ganun kabilis yung resulta. Ako po, I have to be honest, 25 hours ko po nakuha yung aking swab test. But sa amin po kasi hindi kami pwedeng lumabas hanggang hindi namin matapos yung 10 araw eh. Pero sa inyo, ang maganda sa inyo, upon getting the negative result, labas na. Ayan. So, ayan na po. So, once you got the negative result at pwede na kayo mag-check out, you can go home na po. So yan, uwian na po. So malapit na makita ang inyong mga mahal sa buhay, ang inyong pamilya. So ang tanong sa inyong pag-uwi, paano kayo uuwi? So there are different options po. Pauwi sa bahay, kung ikaw ay non-OFW, OFW or foreigners, you can actually arrange. Sabi dito, ang pasahero na galing sa yellow countries at may negative swab test result, pwedeng magpasundo gamit ang private car. Kung ayaw mong gumamit ng taxi, for example, ikaw ay non-OFW, you prefer someone to fetch you, pwede kayong magpasundo na kasi may negative resulta na po kayo, so you can actually have someone fetch you from the hotel. Ngayon, yan po sa non-OFW, taxi or magpa-fetch po sa private car, pwede po ka mag-anak ang susundo. Ngayon, paano naman pong OFW? Can we actually have ourselves fetched by our family? Pwede naman po. Now, just make sure i-inform niyo po ang OWA house parent niyo, lalo na kung marami po sa inyo ay galing, for example po ako, Clark, di po ba? And then marami po kami pupunta sa Manila. So ngayon, just make sure po kung alam po, for that certain bus, lahat kayo papunta sa Manila at sakaling nag-change ang mind mo, suddenly someone will be fetching you. So you have to ensure that at least, you know, the OWA parent, house parent should know bakit. Again, nangyari naman po dun sa batch namin, ito lang po just 2 months ago. So ang nangyari naman po, hintay kami sa bus kasi meron pa daw po na kasama dun sa bus kasi sabi po ganito. Sabi ni bus driver, ito yung number na binigay nila sa atin. So, dapat total ng ganito ang pasahero mula sa hotel na to. So, count silang dalawa ng conductor. So, hindi pa rin kami kompleto. Intay na naman kami. Sabi ko, ano naman hinihintay dito? Yun po pala, kulang pa kami. Ngayon, yung hinihintay namin, nagpasundo po pala sa pamilya, hindi nag-inform sa house parents. So, ganito lang po ang aking tip or advice. Kung kayo po yung magpapasundo sa inyong kamag-anak, as a courtesy lang po sa mga other OFWs, para hindi po mag-intay ng matagal dun sa bus, pakisabihan lang po si OWA house parent para si OWA house parent naman po, masabihan si bus driver na okay na kayo. Kahit -1 yung tao dyan, okay lang. Kasi ibig sabihin, alam nila na umalis na. Hindi yung nasasayang po kasi yung oras ng ibang mga kapwa OFW kapag, alam niyo po yon yung hindi informed. So yun po, mga simple little tips, pero we can help one another na kumbaga mas maging mabilis ang mga proseso. Yan. Now,
OFWs, bus. Jamie, ano yung bus na sinasabi mo? Paano may bus? So, ganito po yan. Kung sakasakali na that you are not from that area and you want to go to, halimbawa po ako, Clark yun, Calabarzon ako. Pagkatapos marami po yung mga kasama kong OFWs na kasabayan ko pong bumaba ng eroplano ay galing po sa mga, pupunta po sila sa probinsya nila. So, merong pinoprovide pong bus si OWA. At ito po. Yan. So para po sa OWA, mga OFWs, maaari nyo pong i-avail ang OWA, uwian na, or hatid probinsya. So ako po, ang na-avail ko is yung bus service po nila from Clark, papunta po ng PTEX or Parañaque Integrated Terminal Exchange. So marami po kami. So halo-halo po kami. Merong mga taga Calabarzon, meron pong mga taga probinsya. So ang mangyayari po noon, pagpunta po namin sa Manila, so ang tagal po, mga 3 hours or so po yung biyahe po talaga namin. So ang nangyari po doon, yung unang-unang din drop po, punta kami ng NAIA Terminal 2. So lahat po ng mga taga-probinsya na ang biyahe po ay flight, okay? So they were dropped doon sa Terminal 2 ng NAIA. Kami naman po ng mga taga Calabarzon, kami po ay din-drop doon po sa PTEX or Parañaque Integrated Terminal Exchange. And then from there, pwede po kaming sumakay doon sa mga kanya-kanyang mga buses papunta doon sa probinsya namin po. So again, meron din pong provided ang OWA. Punta lang po kayo, pag nasa PTEX kayo, punta po kayo doon sa OWA office and then magpalista po kayo kung sakaling you want to avail of that transportation. In my situation po, ako po ay meron na po akong private car na susundo sa akin sa PTEX kasi ang dami ko po talagang dala. Mahihirapan po ako for my safety din po. So I actually prefer to have my private car. So pagpunta ko po doon, I was still asked to go to that OWA office para lang po i-register na nagpa-pick up po ako for private, kumaga car for documentation purposes. Ganon din po. Yung iba naman, magbabus sila, so that's quite okay din po. Naku, tip ko din po sa inyo ha, kapag nasa PTEX po kayo, papaiwan kasi sa inyo yung mga luggage po ninyo, dun lang po sa labas ng OWA office, wala pong nagbabantay. So can you please ensure, i-lock nyo po lahat yung inyong mga gamit so that at least alam nyo na po for safety, PTEX is a terminal. Walang nagbabantay ng DAG. So, for safety purposes, please ensure all valuables are with you in your bag. Hindi po kasi nila inaalaw. Kasi po, ako talaga ayaw ko pong iwan. Kasi po, although ang daming bag ko nakita doon, kasi wala po nagbabantay. Hindi naman sa hindi naman po sa, alam mo yun, parang doubtful. Pero for my safety po, iningatan ko yung bagahe ko. Simula po na nagbiyahe po ako sa London, UK, Qatar, and then Clark to Manila, I just want to ensure that all my things will be safe din po. And it's an open terminal po na wala pong security guard during that time na talagang designated to guard the bags po. Again, I'm speaking from my own experience. So kayo po, pag dumating kayo dyan, tingnan nyo na lang po kung may guard doon. And then just make sure na ilagay nyo po yung bag ninyo somewhere where you see na it's safe because you cannot hold anyone accountable po during that time kung wala po talagang proper na parang security po doon sa mismong mga luggage po nila. Kaya po ang tip ko po sa inyo, i-secure nyo, i-lock po ninyo, dalhin ninyo yung mga valuables po ninyo. Ako po, salamat na lang po ako kasi po talaga nag-aalangan ako. Sabi ko, saan ko to ilalagay? Nung papasok po ako doon sa OWA office, kasi po nga naman masikip naman, dala-dala ko yung mga luggage ko kasi nga po ayokong iwan. Sabi nung mama sa akin, medyo nairita pa siya sa akin kasi sabi niya, parang sabi ko, saan ko po ito iiwan? Sabi niya, dyan. Sabi ko, anong dyan? Kasi po syempre bilang OFW, hindi po tayo sanay ng dyan lang, di ba? Kasi syempre isusecure yung mga gamit natin. So sabi niya, dyan, kahit nasaan dyan. Sabi ko, huh?
So, parang sabi ko, dadaling ko na lang, kahit mabigat to, dadaling ko na lang. So, nung dala-dala ko po, hindi ako pinapasok ng security guard. Nung ilalapag ko na po siya, doon, nagpipili na po ako ng secure place, kahit open po siya. Salamat na lang po ako yung driver po. For my private car, dumating na po siya at sabi niya, kasi nagtatawagan kami, sabi ko, andito na ako. Sabi ko, buti na lang po, akala ko nasa labas pa. Pagpasok niya po, nakita niya na po ako. Sabi niya, andito na ako. So sabi ko, oh, that's quite great. Sabi ko, pakibantay po gamit ko. So salamat po talaga sa Diyos sa timing. Kasi at least I was able to, secure my things po. Kasi syempre, na-stress din po ako kahit paano no, nasabi ko, naku, ayokong iwan talaga, pero I need to go there. Because sabi nila, I need to go there. Hindi naman po sa amin sinabi yon, o wala naman siya dun sa briefing instructions, pero sinasabi ko po sa inyo so that at least ayan, kompleto po ang detalye po ninyo at maging ready kayo sa pag-i-empack ninyo, secure nyo yan. Ayan po, and of course, looking forward na maging pleasant ang flight ninyo, makapiling nyo na po ang inyong pamilya, o diba? I'm so happy at makakauwi na po kayo. So with that, everyone, yan po ang update natin for all yellow countries. So I'm looking forward po na nakatulong ang video ito po sa inyo. So again, wala pa naman po tayong ibang updates galing IATF, although of course nagkaroon na po ng dalawang first 2 cases ng Omicron variant here in the Philippines. I was actually anticipating na baka may changes sila dito, pero yung nabasa ko naman po so far do sa latest report kanina, again as of kanina yun ha. So titingnan ulit natin yung after I have prepared this video, baka merong update na naman, balitaan ko kayo agad. So na maaring maapektuhan na naman po itong latest protocol po nila. Pero yung sabi nila kanina, na paghandaan naman nila yung mga steps na yon. So far wala pa naman pong latest or binabago sa mga protocols that was announced yesterday. Kasi magkasunod siya. Imagine, pagka-announce ng protocol in just like an hour or 2, meron na po detected 2 Omicron virus na cases here in the Philippines. Pero again, everyone, just in case of further updates, I'll keep you updated about it. Mga kabayan at kaibigan, if you find this video informative, please click like, and I'm inviting you to please subscribe to my channel. If you have not yet subscribed at bago ka pa lang sa channel ko, mag-subscribe ka na so that you'll get updated with the latest information, tutorials at iba pa pong mga video vlogs na ginagawa ko na makakatulong po sa inyo bilang travelers at mga Pinoy at kabayan. So with that, everyone, again, I'm wishing everyone an advance Merry Christmas. Alam ko po ang marami sa inyo, maaring hindi pa po kayo makakauwi or maari po na, alam niyo, because of circumstances, you need to stay there sa ibang bansa. I'm still wishing you a very Merry Christmas and looking forward makasama niyo po ang inyong mahal sa buhay in the coming months po or another Christmas. At doon naman po sa mga uuwi sa inyong mga pamilya, kahit magka-quarantine po muna kayo ng ilang araw. Have a pleasant flight, everyone. Ingat po kayo sa pag-uwi and balitaan niyo po kami. How's your journey? Ang arrival journey niyo po, and looking forward, all will be great. If you have further questions, please write it down on the comment box and I'll try my best po na masagot po kayo either through my videos or I'll just reply po from the comment box. So once again, with that, this is Jamie Iris, TV, and this is Jamie simply saying, God bless you, stay safe, and I'll see you all in my next video. God bless you.